para sa pag-install ng cellphone holder. So, tatanungin nyo, ano po yung pinaka-the best na cellphone holder para sa Z200S, Z200X natin? Ito po yung isa sa mga maire-recommenda natin na brand ng cellphone holder. Ito po yung motowolf. Quality po to mga chipapi. Medyo may kamahalan lang pero talaga namang sulit tayo dito mga chipapi. Magkano kuha mo dito chipapi? Ano? 450 lang yata. O 450. Hindi na masama. 450 pesos. Quality motowolf. So ang tanong, saan po ba natin ikakabit to? Dito lang po. Mamili kayo kaliwa o kanan. Pero pinaka-the best sa kaliwa na lang. Tanggalin nyo lang po yung isang tornilyo sa kaliwa. Then ipapwesto nyo siya ng ganito. Then, ibabalik nyo na. Lagyan nyo lang po ng washer, ng flat washer, para kasi malaki yung butas nito sa motowolf eh. Yung butas niya dito, medyo malaki. So, lagyan nyo lang ng flat washer. Then, kailangan nyo siyempre ng Phillips screw. Pwesto. 70 na ikot. Then, hanapan nyo lang ng magandang angulo na hindi naman siya tatama. So, ito okay na itong pwesto na to. Higpitan lang po natin mga chipapi. Higpitan lang natin para secure. So, ito na. Ganon kasimple. Dito lang sa tornilyo dito mga chipapi. Hindi naman sa ano ha, pero makikita nyo kung gaano kasimple. Sinare ko na rin sa inyo kasi marami po nagtatanong sa akin nito, nag-BPM. Ito na po yung actual video. Ganun lang siya kasimple. Pumili lang kayo ng magandang klase ng cellphone holder. Ito po motowolf ang mai-recommend ako sa inyo. So, pwede natin testing chipapi sa cellphone mo kung hindi ba siya tatama pag niliko natin. Chipapi, may gusto ka bang i-shoutout? Wala na. Wala naman. Nandito nga pala tayo mga chipapi sa Team Sausage Motorworks. Ito po yung aking Z200S. 450 po to, chipapi Jun. Ito po, may nag-inquire na po para sa motowolf. Sorry, Kuya, hindi po kami online seller. Kami po ay naghihimas lang dito. Binibigyan lang. Ito po, mga chipapi, nakita nyo, nakakabit. So, kung ililiko natin to, kaliwat kanan, makikita nyo po, walang kasayad-sayad yan, mga chipapi. Walang kasayad-sayad sa visor nyo. Saktong-sakto po itong motowolf. Ito po yung may re-recommend ako sa inyo. Walang halong bola. Walang halong biro. Seryoso po ito mga chipapi. Ganun lang kasimple. I-make sure nyo lang na mahigpit yung tornilyo dito. Kung makapagpalit kayo ng magandang klaseng tornilyo, mas okay. Pero ito, so far chipapi, matagal na sa'yo nakakabit ito, no? Matagal na yun. Hindi naman siya natatanggal. Kalahating taon na nakakabit yan. Kalahating taon na po siyang nakakabit. Wala naman siyang issue. Ayun lang po yung share natin sa inyo mga chipapi. Shoutouts nga pala sa mga tropa natin, kay Gerald Paclibar, kay Willie Vasquez, then kay Prespo, sa mga Team Sausage, ganun lang po. Siningin ko lang tong vlog na to para at least may share ko rin sa inyo na napaka-simpleng bagay na hindi natin dapat pahirapin. Di ba? Liko, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Walang sabit, walang alog yung cellphone. Secure na secure, basta make sure lang dito mahigpit. So paano, hanggang dito na lang mga chipapi. Salamat kay Chipapi Kratos sa pagkakibahagi sa Ebanghelyo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy, hindi na ako magpapakita sa camera. Dito na lang sa side mirror. Sumayin nyo ang kapayapaan, humayo kayo at nang makarami.